Hey guys, so nasa first stop na tayo. So we're here in Carcar. So guys, nandito tayo ngayon sa Chelsea Chicharon here in Carcar. So, yung kanilang price guys is price galing sa factory. So kung magagawi kayo dito sa Carcar papuntang Barili, stop over kayo dito sa Chelsea kasi mas mura yung kanilang mga pasalubong dito. So guys, off to the next destination. Let's go. Hey Palaboy Nation, so right now nasa Carcar pa rin tayo. So this is one of the places na binibisita dito kasi napakaganda ng view. So this is in Guadalupe, Carcar. So I wanted to show you something. Let's go. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals. Stop over muna tayo mga palaboys dito sa Barili Public Market. Dito, makakabili ka ng mga murang pagkain na pwede mong dalhin sa inyong Chasing Waterfalls experience. And not to mention, ang mura dito. Tara! So hey Palaboy Nation, it's me again, Antuy Palaboy ang Pobreng Laagan. So we are here in our third spot and we are here in Mantayupan Falls. Kailangan natin gamitin ng kanilang hanging bridge. So, kulba na des, let's go. Wala, naglako naman gug ko. Di ako kagunit ha, kaya nakagay ko gigunitan. Wala ako nag-swing ka pataka, walang... Another dagat adventure na naman ang ating may experience dito sa Pat's Aqua Park Resort na matatagpuan din sa bayan ng Barili. Ito ay isa sa mga bagong atraksyon na pwede nyong puntahan dito sa bayan ng Barili. Tara, explore natin to. Good afternoon, welcome to my vlog! Pasensya na juga kasi karon ba juga kakupot o GoPro. Di ba Brad? Ali Marbs, apa dol diri Marbs? Dili ka nakuha ilong Marby oy. So naday mi karon sa Aqua Fat sa Barili. Nya moto, nakagamit sa may GoPro. Kay free naman ako ni kumataka kay free rasad. So guys, we'll try to have the skimboarding. So ito yung isa sa mga atraksyon dito sa Barili. So tara, let's go.
Dugay jud kay ni malubat Pag ang. ako na-disgrasya sa nagagawa niyo, ha? Wow! Oh, yeah, unproductive. Yay! Yay! How was it? May tinikir ko dyan! Gagamitin ko yung Wait. ayoko na, oy! Guys, skimboarding is life. So akala ko talaga madali lang mag skimboarding, hindi pala siya. Kailangan mo ng balance, ng constant practice, and lahat-lahat. Shout out to Kian, manghinay. Mahirap palang skimboarding. So, another destination here in Barili. So this is what they call Twin Cave. Meron silang entrance fee and that's only for 10 pesos. So, pwede mo nang i-enjoy yung area. So, hopefully kami lang yung tao. So guys, gusto ko sana mapalipad ng drone pero it's boring. So let's try to check later on guys if we can fly our drone. For now, papunta na kami dun sa area. Let's go. Lagi. Let's go. Lord, I need 100 subscribers for this. Sige, go! Chinilas. Okay, patani? Guys, pag kayo hindi nag-subscribe, papatayin ko kayo sa pinagagawa niyo sa akin. Tapos yung chinalas ko nahulog. Guys, let's go. So kukunin niya yung aking chinelas. Ay, may ambak naman dayon. Ay! Hi guys, so let's go and experience the ocean near the Twin Cave. Woo! Mangarusa ta guys. Wow! I love the way you kiss, the way you rock. I love the way we're breathless with the wild. I love the way you call me little child, and I will never let you go. You love the way I touch your skin with mine. We're in the skies, I can't get much more higher. You love the dream we have since we were wild. And I will never let you go. Off to the next destination mga palaboys. Dahil nagutom tayo sa ating Caving 101, tayo ay pupunta sa isa sa sikat na kainan dito sa Barili. Ito ay isa sa mga landmark na pwede mong puntahan na malapit lang sa Mantayupan Falls. Ito ay ang AC, Tilapia, Fun Fishing, and Family Park na kung saan naghahain sila ng iba't ibang klaseng luto na bida ang tilapia. Tara, subukan natin dahil gutom na ako mga palaboys.
Hey guys, it's our last stop here in Barili. So currently nandito tayo ngayon sa Tilapia Fun Fishing. So dito tayo mag-take ng ating lunch before tayo uuwi sa Cebu City. So marami kayong pwedeng gawin dito. Pwede kayong mag-fishing ng tilapia. Ito, yan. You can choose two options. Kayo yung mag-fishing, tapos sila yung magluluto, or sila yung magluluto at mag-fishing para sa inyo. Alright, so nag-order kami ng pangmalakasang pagkain kasi gutom na kami. And then after this one, pack up na. Uwi na tayo sa Cebu. Because mamayang gabi trabaho na naman tayo. Sabi nga nila, huwag kang maging dayuhan sa sarili mong bayan. Kaya tara, tuklasin pa natin ang mga yamang sariling atin. Samahan ninyo ako muli mga palaboy sa ating susunod na destinasyon. Muli, it's me again, Antuy Palaboy, ang Pobreng Laagan, na nagsasabing, explore because life is too short and be a responsible Laagan. Until next time, see you on my next vlog.